Guys, welcome back to my channel. And for today's video, mag-unboxing na naman tayo ng panibagong phone from Oppo. Ito ay ang Oppo A15. Ayan siya guys. So guys, huwag na natin patagalin guys. So open na natin si Oppo A15. Ayan siya guys. Pag open ng box, may makikita tayong mini box na ito guys. Open natin to guys. Ayan. May kasama siyang quick guide. Meron din siyang safety guide. At may kasama rin siyang SIM ejector pin. At meron din siyang kasamang jelly case. At ito yung phone. Ayan siya guys. Meron din siyang kasamang cardboard. Ito yung kanyang 10 watts charging. Ayan. Bubula guys. Ayan. At ito naman, yung kanyang guys. USB. Ayan. Tingnan nga natin guys. Ayan. Micro USB pa si Oppo A15. Dito tayo sa phone. Ayan, tanggal natin sa plastic. Ito nga palang si Oppo A15 guys. Siya ay 6.52 IPS LCD display. Ayan. 720 by 1600 pixels. 3GB RAM and 32GB internal storage. Ayan. Pag open, may makikita kayong Oppo. Ayan, nakalagay. Meron din siya guys na triple camera. Ayan. Ayan siya guys, yung camera niya guys. Meron siyang 13 megapixel wide, 2 megapixel macro lens, at 2 megapixel depth sensor. Yung camera niya naman guys sa harap, 5 megapixel. Ayan, si Oppo A15. Nung nakaraan guys, may unboxing din ako ng Oppo. Yun nga lang guys, yung in-unbox ko, Oppo A15s. Ito naman si Oppo A15. Yung pinagkaiba nila guys, si Oppo A15s, siya ay 4GB RAM and 64GB internal storage. Ito naman si Oppo A15, tulad ng sinabi ko kanina guys, 3GB RAM and 32GB internal storage. Ayan. Etong si Oppo A15 guys, may dalawa siyang kulay. Meron siyang dynamic black at mystery blue. Ayan. Yung battery niya guys, 4,230 milliampere. Ayan. Android 10 na rin si Oppo A15. Ayan. Siya ay MediaTek Helio P35. 175 grams si Oppo A15. Guys, sa ilalim guys, dito yung kanyang 3.5mm earphone jack. Ito naman yung kanyang microphone, micro USB port, at ito yung kanyang speaker. Sa kabilang side, volume rocker, power button. At dito naman sa kabila, dito yung kanyang SIM tray guys. Open nga natin yung SIM tray niya guys. Yan siya guys, SIM 1, SIM 2, tapos lagayan ng memory card. Ito guys sa taas, wala kang makikita sa taas guys. Oh. Hindi tulad ng ibang phone. Ayan. Ito guys, si Oppo A15 guys. Kung gusto nyo nga po palang mag-avail ng Oppo A15, meron po kami FB page, Mobilizer JAJ Mobilizer. At kung wala naman kayong pang-cash guys, pwede nyong i-avail sa home credit si Oppo A15. Meron lang po kayong 2 valid IDs, tsaka payslip. Pwede po kayong ma-approve dun sa home credit at ma-avail nyo si Oppo A15. May chance kayo guys, basta may IDs lang kayo guys. Si Oppo A15 guys, siya ay 6,999. Ayan.
Yan siya guys. Si Oppo A15 guys, para tumagal yung kanyang battery, yung mga apps guys na hindi nyo ginagamit, pwede nyo nang i-close yun guys. At yung brightness niya guys, pwede nyo siyang bawasan. Ayan. Si Oppo A15, siya ay glass front, plastic back, plastic frame. Ayan. At dito nga pala sa likod, ito yung kanyang fingerprint ni Oppo A15. Tapos dito naman yung flash niya. Ayan. Meron din siyang nakalagay na Oppo. Ayan. Ayan siya guys. Try nga natin siya sa case guys. Yung mga mahilig mag-games tsaka yung sa online class, pwedeng-pwede guys si Oppo A15. Ayan siya guys. Yung mga phone nyo guys, kailangan nyo ng case para hindi siya magasgasan. Ayan. Nakalagay na sa case si Oppo A15 guys. Ayan. Ayan guys. Natapos na naman ang isa nating unboxing ngayong araw na to. Ito ay ang Oppo A15. Sa sunod kong video guys, meron na naman tayong isang unboxing na Android phone. See you in my next unboxing. Bye!
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite.